amigo, so, nandito tayo ngayon sa rooftop. Ito na si Chuchay. Yan na yung kanyang mga puppy, oh. Ayan. So 2 days old na yung kanyang puppy. So ayan, oh, naliliit. Ayan si Chuchay, napakalambing. Mabait na nanay siya, hindi siya katulad ng na nagagalit siya kapag hinahawakan niya ka na siya malambing. So yan yung tuta niya ngayon, tingnan nyo, medyo protective siya. Ayan yung pagka ina-attempt kong kunin, stink yan. Pero hindi naman siya nangangagat. So ito yung laki ng tuta niya, oh. Liit lang. Parehas babae. Yan, so yun yung isa, kulay brown naman. Second day ng mga puppy niya. Maganda sa tuta na ito, healthy, kasi marunong sila maghanap ng sarili nilang dede. Hindi na siya kailangan i-guide, no? Ayan, mapapansin nyo, napakaingat ng miga ng kanyang nanay si Chuchay. Ayan, healthy. So yan yung second day nila Chuchay. Dito yung mga iba kong mga chihuahua. Yan si Ayu. Ito Pomeranian. Ito yung nanay niyan. Tapos may puppy sa baba. Yan yung pinaka foundation female ko, si Chichi. Medyo matanda na. Kaya pumapayat na siya ngayon. Ito si Kira. Ayan. Ito yung mga female. Ngayon si B, si Toti. So ito yung isa na. Ito pa yung iba kong yan yung male ko, tsaka yung isa na yun. So, yung iba kasing chihuahua ko nandun sa anak ko. Ngayon ito, nag-hit ngayon to si, nag-hit itong si Cheche. Ang ingay mo, panda. Ingay ka. Ayan si Primo. Si Tris. Ayan, yes, Chuchay. Good girl. Ang galing Chuchay. Chuchay. Tapos babalik agad dyan sa tuta niya. Pagka may anak yung mga aso namin, nakababad yung pagkain niya. Wala si Chuchay magana. Ayan yung kanyang mga puppy, ang liit. Iba yung pangkaraniwang laki. Sobrang liit yan. Sige, kain ka na, Chuchay. Kain ka dyan. Kain na. Sige. Hindi ko na sisilipin yung anak mo. Kasi overprotective siya sa anak niya. Kaya pagka, tinitingnan niya kung lalapitan ko yung tuta niya. Kasi pag nilapitan ko yung tuta niyan, alis siya sa pagkain. Ayan, pag upo ako, ayan, hindi natin istorbohin para makakain na maayos. Good girl, Chuchay. Good girl. Natetens niya, oh. Ayan, ang liliit, oh. Tuta, ang liliit. Chuchay. Punta na doon sa anak mo. Sa mapakali. Sige, hindi na lalapit. Hindi na. Sige, hindi ko na lalapitan yan.